Ng dama ang tao at gobyerno na dama ng tao. Tapusin na natin ang mga araw kung saan ang politika ay pinapatakbo lamang ng mga personal na interest ng iilang tao. The people have made it clear they are hungry for results, not drama. Ilan lamang yan sa mga binitawang salita ni Vice Governor-elect Diday Co sa ginanap na oath-taking ceremony ng mga kawani ng pamahalang panlalawigan ng Albay sa isang hotel sa lungsod ng Legazpi kagabi, June 26. Ayon sa bagong vice-gobernador, ito na ang simula ng kanyang pagsulong ng mga programang magpapalago sa industriya ng turismo sa lalawigan. Naniniwala siya na ang turismo ang magbibigay ng trabaho sa mga tao at ang tunay na magdadala ng pagbabago sa Albay. Sabi ta nga ni, tourism means job. So, we will work for it. We'll work hard for it dahil ini ang madaraki pagbabago sa probinsya ng Albay. Nagpaabot din siya ng taos-pusong pasasalamat sa mga taong sumuporta at nagtiwala sa kanyang pagtakbo bilang vice-gobernador. Kapos na yaon digdingon niya, Diyos mabalos po sa indong suporta, sa rupong kaugmahan, sa grupo mi na mailing ka mo, makaiba ka mo niya na banggi sa ining very momentous event po sa Muyan. Nanumpa rin kagabi ang iba pang provincial officials tulad ni na board member Carol Siggan ng 1st District, Attorney Melissa Abadasa ng 2nd District at ni Juan Miguel Salceda ng 3rd District. Naroon din si outgoing Albay Governor Glenda Ong Bungao, incoming Legazpi City Mayor Hisham Ismail at si outgoing Mayor Attorney Alfredo Garbin Jr. na siyang nagbahagi din ng mensahe ni Congressman Zaldico. Ang mga nanumpang opisyal ay nakatakdang maupo sa kani-kanilang mga posisyon sa darating na June 30, 2025. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Mel Moral.